哇哦！哦！ Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Matapos gulatin ng alaga ni Manny Pacquiao na si Ronnie Maldonado alias Jongjong ang bansang China, nang talunin niya ang veteranong boksidor nila na si Yimeng Ma via first round TKO at makuha ang titulong interim WBO Oriental Flyweight noong April 2017. 哎呦！实际这也是我赛前9输战阵，对，而且上了之后配了这么对有杀伤力的选手啊，成功吧。另外，他这个1年多啊，这个他原来在大连那个硬土城啊，在水泥那儿，但这个过去1年他基本在成都啊、资源啊。哇，这个对啊，这么打的话，悬了！哇！ ay muling nagbalik si alias Jongjong sa kaparehong taon para idipinsa niya ang titulo noong September 2017 sa bansang China. Makakaharap niya ang kilabot na knockout artist ng bansang Indonesia na si Iwan Zoda alias Sniper. Kilabot ang record nitong si alias Sniper, 14 wins with 13 knockout, 2 losses, 1 draw, habang undefeated naman ang Pinoy na si alias Jongjong na may record na 9 wins, 6 losses at 1 draw. Pareho silang 21 anyos at orthodox. Sa pagkakataong ito ay andon mismo si Manny Pacquiao sa China at nanood ng live sa laban nila. Kaya naman gustong magpakitang gilas ng batang Pinoy prospect. Gustong manalo ng impresibo sa harap ng kanyang promoter at idolo. Sa gabi ng laban ay talagang bakbakan ang nasaksihan. Palitan ng mga mabibigat nilang suntok. Parehong matapang at palaban. At kahit nakakatakot ang kartada nitong alias Sniper ng Indonesia, ay walang takot na sinabayan ng batang Pinoy ang lakas nito sa ibabaw ng lona. Makikita sa reaksyon ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao na sobra itong na-entertain sa laban at napabilib ito sa kanyang alaga nang tapusin ang kalaban via knockout sa ika-6 na round. Sabay nating balikan ang laban ng alaga ng MP Promotion na si Ronnie Maldonado alias Jongjong kontra sa kilabot na knockout artist ng bansang Indonesia na may alias Sniper. Ating tignan ang highlights ng napakaganda nilang bakbakan at kung paano tinapos ng Pinoy via knockout ang kalabang Indonesian. 这场出现在的是10回合 WBO 东方洲际9胜1平6次 KO 对手，哇！来自红角的 ，Oh my God！ 哇哦！哇哦！哦！哇哦，漂亮！哇哦，站在那儿，那漂亮！哇哦！哦！哦！哇！ 来一个击打过低，裁判警告。漂亮！对搏当中，头脑必须清醒。对。哇，又开始了。 急了，漂亮，不错不错，漂亮！印尼选手的技术，进攻的技术明显要好于菲律宾选手，击打路线、打这个角度非常。他又开始了，哇哦！击打后脑，回合。
哇哦！哦，漂亮漂亮！Kombinasi, balas. Kamu bisa lihat pukulannya, sudah laban. 哦，这是。哦，漂亮，漂亮。哦。哦。Ya. Wow.哦，这个赢棋赢上了啊！是但是呢，仍然是是这样，对。好，这个回合结束。哇哦！ Ya, ya. 哦， Ya, tekan aja. 哇哦，漂亮，漂亮，哇，漂亮漂亮，哇哦！这组对攻真不错，漂亮。 哇，漂亮！哦，仍然在不断的连续发击，对，这是一种能力。啊，漂亮漂亮，漂亮！印尼选手似乎找到了感觉，发起了绝地的猛攻。漂亮，啊，漂亮！ 这个和印尼选手不错啊。漂亮。哦，菲律宾选手发起反击了。Lagi. Yang sudah terbuka. 哇。Ya. 这个印尼选手体力好像下。现在有点被动了，印尼选手。哇，漂亮，漂亮。啊，漂亮。 哇，漂亮！哇！哦！这个印尼选手很艰难了，现在啊。刚说完就被击倒了。好，比赛结束。我们看菲律宾非常兴奋，非常兴奋。我想这些年轻运动。最终胜利。
winner